At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang isa na namang kwento na pinamagatang Rapper dito sa ating dulang mga kwento ni Lola Sela. Magandang araw sa iyong lahat, mga giliw na may tagapakinig. Mag-aapo, isa na namang kwento ang ibabahagi ko sa iyo. At ang kwento ay tungkol sa isang batang nangarap at nainggit sa kapwa niya. Pero ang di niya alam ay may kakaibang magyayari sa kanyang buhay. Mag-aapo, dyan lang kayo at ikwekwento ko na ang kwento di Rap-Rap. Wow, ang ganda-ganda naman ng laruan, oh. Saan mo yan nabili? Nakabili ka naman ng exchange gift natin. Ikaw! Ah, ako! Nagpabili ako sa USA nung nagpunta ang mami ko doon! Ako nga rin, excited ko nang makita ang gift ko. Sino kayang nakabunot sa pangalan ko? Ikaw, Rap-Rap! May nabili ka na ba, ha? Ako? Oh, magkakaroon din ako, magpapabili din ako. Mami! Nakus, sa kanila pala, kailan kaya ako magkakaroon yan? Oo nga eh. Oo nga. Susel na susel yung kwan, yung mama niya, mukhang mayaman at mukhang mabango. Rap-Rap! Anak! Rap-Rap! Hmm? Bay, andyan na yung nanay ko pala. Anak! Nay! Ah, matagal ka bang naghintay dito sa gate? Anak ko, sorry ha. Anak ha, ang tagal kasi ng sasakyan eh. Nay, wala po ba kayong balak na palitan yung damit ninyo? Ha? Bakit? Ano bang problema sa damit ko, anak? Kasi po, lumang-luma lang yung damit nyo na eh. Mukha na kayong pulubi. Naku naman, anak. Paano naman ako makakabili ng damit? At paano naman ako makakapag-ayos? Yung kinikita ko nga na pinagkakasya ko lang sa pagkain natin at sa pag-aaral mo. Yun ang unang importante sa mamili ako ng mga damit. Ayos naman ito, oh! O, di naman marumi. At saka, isa pa anak, huwag kang masyadong maingit sa mga kaklase mo, ha? Iba kasi yung buhay nila sa buhay natin. Sila mayaman, tayo mahirap lang. At least, naitataguyod ko kayo, hindi ba? Nay, dapat magayos din kayo. Dapat magpalit kayo ng damit. Gaya po ng, kuno, yung babae yan, o, tignan nyo, ganda-ganda, parang mayaman. Anak, pwede ba? Huwag mo akong ikumpara sa kanila. Eh, mayaman sila. Eh, tayo, mahirap. Sagana sila sa tulog, kaya maganda. At, saka sanay-sanayan naman yan. O, sila, hindi napupuyat. Ako laging puyat. Hindi nakakatulog. Pero, pag nakakatulog ako ng maganda o di maayos, siguro mas maganda ako dyan. Ayan mo, anak. Pag tumama tayo sa loto, magiging maganda rin ako. Ilalampaso ko ang kagandahan nila, promise. Kaya mabuti pa, halika na, umuwi na tayo. Kumain ka lang, ha? Kain ka ng kain. Huwag kang mahiya. O, ito, oh, masarap to. Tuyo at sardinas. May kamatis pa. O, at saka, hinaluan ko yan ng pagmamahal. Nay,
Sardinas na naman at tuyo ang ulamin natin. Pati utol ko, amoy tuyo na at sardinas eh. Eh, paano naman kasi anak? Pinagkasya ko lang yung natira nating pagkain at pera. At saka isa pa anak, sinarapan ko naman ang pagluluto. Kaya kain ka na. Nay, malapit na pala yung party namin sa school, ano? Meron po ba akong pangregalo, Nay? Ah, anak! Hinihintay ko pa yung sahod ko sa paglalaba at paglilinis eh. Nay, gusto ko yung magandang regalo. Ayaw ko nang kuan, magmukha akong kawawa doon sa party namin. Di ba ang sabi ko sa'yo, huwag kang maingkit sa kanila. Mag-aral kang mabuti para pag malaki ka na, mabibili mo lahat ang gusto mo. Eh, alam mo naman kasi, di ba, wala naman naiwan ang tatay mo nung namatay. Pero yung lolo mo, may naipon. Eh, gusto niya, paglaki mo, mag-aral ka sa universidad. Pero na eh, ang yaman-yaman ng mga nag-aaral doon, hindi ko sila kapantay. Halika nga dito, anak. Kasi naman, pag nag-aaral kang mabuti, magiging kapantay mo rin sila balang araw. Huh? At isa pa, tanggapin mo nang ganito ang buhay natin. Kaya nga, lagi kong sinasabi sa'yo eh, na huwag kang maingkit sa kanila. Ang importante, mag-aral kang mabuti para pag nakatapos ka, o di, magiging mayaman tayo. Di ba, anak? Anak, tapos ka na bang kumain? Opo, inay. Dapat, nay, magnegosyo na kayo. Kaya pumasok kayo sa office para kuwan, malaki ang sahod nyo. Hayaan mo na yung office na yan. Ang importante, ha, may kinikita ako sa paglalaba. At saka, paglalako ng mga sabon. Paglilinis ng mga kuko. Ha? Nga po, nay. Eh, saan na po ba yung kwan, yung regalo gift, mo? Oo, yung gift ko para sa party. Meron na ba? Oo nga pala, anak. Sandali, ha. Sandali at kukunin ko, ha. Sandali. Ito. Ha? Tignan mo. Ang ganda-ganda rito. At alam mo ba, binili ko dun ito sa palengke. Ang daming drawing ng mga cartoon. Bakit ganyan, Nay? Pangit naman yan. Di mo sabi ko sa inyo yung kasing ganda ng regalo ng mga kaklase ko? Eh, pasensya ka na, anak, kasi ito lang ang nakayanan ko eh. Nay, ito lang ang kasya ng budget natin. Mumurahin naman yung nabili nyo. Pangit. Anak, rap-rap ha. Hindi na maganda yung inaasal mo. Pangit. Pasalamat ka eh. Dahil meron ka kahit papaano. Pasalamat ka kasi naibibigay ko sa iyo ang lahat. Pasalamat tayo kasi may kinakain tayo. Nakapag-aaral ka. Alam mo, yung ibang bata, paggala-gala lang sa kalye. Namamanimos. Anak naman, matuto kang makontento kung ano yung mayroon ka. Paano naman kasi puro pangit. Ba't mamurahin yung mga binibili nyo sa akin? Ayaw ko na. Buti ng mga klasikong, gaganda ng mga damit nila, yung mga gamit nila. Pero ako, hindi. Sila, masayang buhay nila. Naku, ang lungkot-lungkot ng kwan, buhay natin, tsaka pangit-pangit. Ayaw ko na. Rap-rap, anak! Bumalik ka dito! Rap-rap! Sana akong one magic na palitan ng buhay ko. Yung maranasan ko naman ng
kwan, masayang buhay. At hindi ganito, mahirap. Ah, dito kayo. Ha? Ba? May magic ko. Dito. Magpapanlugo. Lapit na. Nagmamagic yun. Handa na ba kayong manood ng magic? Okay. Para sa una nating magic. Ha? Gusto nyo ba na makikita ng totoong rabbit? Opo. Oh, ito na. Huwag kukurap. Isa, dalawa, tatlo. Oh. Wow, rabbit nga. Wow. Rabbit. Ganda oh. Ito, magikin mo yung papel para maging totoong pera. Yan ba ang gusto mo? Oo. Halika. Teka, susubukan natin. Sige. Gawin natin ang totoong pera ang papel. Ito. Ito. Isa, dalawa, tatlo. Maging pera ka. Wow! Naging pera na! Pera! Totoong pera! Ngayon, ibabalik natin ang pera at rabbit sa dati nilang ninyo. Ha? Bakit mo pa ibabalik? Pwede po ba ibigay nyo na lang sa akin yung rabbit at yung pera? Alam mo, iho. Oh? Di pwede kasi. Dahil di naman sa atin ito. Kung gusto nyo na maraming pera, magtrabaho kayo. Oh? Ngayon, ibabalik natin sila sa dati nilang anyo. Ito. Ano na naman yan, Kwan? Yung gina-wrapper? Ano yan? Ang tawag dito ay reversal wrapper. Oh? Okay, mga bata, ready ba kayo? Opo. Ngayon, magbibilang ako. Isa, dalawa, tatlo. Oh, yan. Bumalik na sa dati. Bumalik na sa dati? Oh, iho. Hindi sayang kasi di naman sa atin ito. Magkakaroon ka na naman ng pera kung magkakaroon ka na ng trabaho. Yung marunong ka ng kumita. Ha? Ang galing-galing naman ng ginagamit niyong pang-magic. O nga pala, bakit nagmamagic kayo? Wala po ba kayong ibang trabaho? Di po ba kayo mayaman? Wala po ba kayong kotse? Wala eh. Kasi po, may magic wrapper kayo. Kung tutuusin nga, kaya nyo maging mayaman kapag mamagikin nyo. O hindi nyo kailangan lang magtrabaho. Lahat ng bagay, kaya nyo yung kwan, gawing i-transform. Kasi iho, lahat ng iyon ay nanggagaling sa magic at hindi natin pag-aari yun. Hindi ba? Kaya kung gusto mong yumaman, kailangan mong pagsumikapan yun. Anak, alam mo, yung ginawa mo kaninang pagtakbo sa akin, ayaw ko yun. Di gawain yun ng mabuting bata. Sorry po, Nay. Naisip ko nga po na yung kotse ng plastic na yun ang pang-wrapper ko sa regalo. Yun pala ang dahilan. Opo. Kaya tinakbuhan mo ako. Pero huwag kang mag-alala, anak. Pag nagkapera tayo, ibibilan kitang ng mas maganda. Alam mo naman, anak, pag nagkaroon ako ng bonus sa paglalaba at paglalako, ibibili kita ng mas magandang laruan. Bibili kita kahit anong gusto mo. Talaga po, Nay? Oo naman. Salamat po, Nay, ha? Siya, kumain ka na. Pagkatapos, mag-iigib ako para may panghugas tayo ng pinggan, ha? Opo, Inay. Busin mo yan. Huwag kang magsasayang ng pagkain. Opo. Sige, diyan ka na. Sige po, Nay. Ano kaya kung
subukan kong gumamit ng magic. Itong kotse na plastic. Mamagicin ko sa pamamagitan ng rapper na ginamit ng magician. Aha! Subukan ko nga. Kapag binalutan ko, kaya ito ng rapper, magiging magandang laruan kaya ito. Sige, subukan ko yung rapper na yun. Oo, ito. Ngayon, bibilang ako. Isa, dalawa, tatlo, magic, magic! Ha? Magic nga? Wow! Talagang naging mamahalin ang gamit na ito. Naku, maganda. Baka sabihin nila na, kwan, mayaman ako. Dito ko itatago yung ginawa kong, ginamitan ko ng magic. Ito, itatago ko muna. Ito namang isa. Gagamitan ko din ng magic. Ito magiging hamon ito. Magic, magic! Isa, dalawa, magic! Wow! Naging hamon nga yung kwan, yung galunggong na isda. Wow! Ang sarap! Ano anak, naubos mo ba yung pagkain mo sa pinggan? Ah, wow! Naubos mo nga! Opo, inay. Sinasabi ko na nga ba sa'yo eh. Paborito mo tong niluto kong galunggong. Naku, ang bait-bait naman ng anak ko. Alam mo, pag lagi kang masunuri na bata, magsisipag akong maglalako. Ah, siya nga pala anak, yung laruan mo akin na at babalutin ko na. Nay, ako na lang po yung magbabalot. Tala man, wala naman na akong gagawin. Sigurado ka? Ah, siya sige. At maglalaba pa ako. Alam mo, marami akong tanggap na labada ngayon. Eh mamaya, pagkatapos kong maglaba, maglalako na naman ako ng pagkain. Nay, ako na ang mag-uugas ng pinggan. Naku, ang anak ko talaga. Napakasipag at napakabait. At ako na rin pong magwawalis dito sa loob ng bahay, Nay. Salamat, anak ha. Ang sipag-sipag naman ng anak ko. Kaya pinagmamalaki kita, anak. Kasi ang sipag-sipag mo talaga. Class, meron na ba kayong gift lahat sa party? Ibibigay niyo mga gift niyo sa mga nabunot ninyo. Okay, Rap-Rap. Mauna ka muna na bumunot. Ang regalong ito ay para kay Jules. Jules, lika. At buksan mo na, sige na. Buksan mo na para malaman natin kung ano yan. Sige. Bubuksan ko na. Ano kaya to? Wow! Ang ganda! Ang ganda-ganda!
Ano kaya ang nakita nilang laman ng kahon? Mga giliw naming tagapakinig, abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Rap-Rapper dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula: Myra Abrihal Narnola, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert D. Guzman, June Cabato, Eva Alcoreza. Technical Supervision at Musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert D. Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga kwento ni Lola Sela, inihahandog ng IFRE Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radyo, Philippines.